again, as the current Board of board of directors. directors of JCI Iriga, what makes you um, push or ano ang nagpo-push sa Indo na magka-active sa JCI? Eh, mayo manigding kwarta eh. Ayun nga. Yeah. Sa Tapos, totoo lang, puro kulog payo. saka puro gastos, Iyo. Charis. Gastos talaga. Marami Makurartaman din ka rin ka mo. nagtatanong sa atin kung anong nakakapag-stay sa atin. Ang dami Oo. nang gastos. Ma-insert Other. mo pa ba yan on top of your responsibilities? Diba? Pero yung satisfaction po kasi na makatulong ka sa community, makamit ka ng people na align sa vision and Yes. principles mo. Tapos yung makakapunta ka sa iba't ibang places na abot mo kunwari yung sa indigenous people, iba't ibang sectors. PDL. PDL, Oo. iba ang Actually, ano niya, iba ang satisfaction na binibigay Paano niya yung sa'yo na satisfaction? hindi yun matutumbasan ng pera. Patingin nga ng satisfaction. Yeah.